Agyaman na hello Esa, dahil nikan nagti opportunity na maipakita at galintok at sa pila ko patuloy ulit ng suportaran kan share dito na video. Dito nga kanta kiti sagot ko kanyayo. Sapay ko mata suportaran nyo na dal hello Esa. Siput pai inayak ka tuy puso inggit ragsak na inuran oras kaya't ka makita sikat rayaw ko at talaga uray sumambay di problema dangaming biyag ko daayat mo na iduduma mayang ay ayatin ka mayang dungwen ka kinalas ba ray aw dagito'y mata numarik na iliw bukit ka pamrayang para paang peka maya hud mo nga ipatpatek ka among kanimayang idi awang kapreditibiyag ko napukaw aming nanamnamak Ngem sikati ng puno kawaw tiluhong ko sipot pa inayat ka tuy puso inggit ragsak na inuran oras kaya't ka makita sikat rayaw sumambay di problema dangaming biyag ko daayat mo na iduduma mayang ay ayatin ka mayang ipapating ka kinalas bang murayaw dagito'y mata numarik na iliw bukit ka pamarayang harapaang peka maya hud mo nga ipapatek ka